Video yan, Mila. Video. Aming mga guro na kumabay sa amin, maraming salamat po sa lahat ng tulong upang kami ay matuto sa pamunuan ng ating paaralan sa pamumuno ni Ginang J.S. Macay. Buong sipag maggumanap sa kanyang tungkulin upang manatiling maayos ang mahal nating paaralan. Sa aming mga magulang, salamat po sa inyong presensya pagkat kayo mismo ang nais naming handugan ng aming tagumpay. Hiling namin ang patuloy ninyong pag-aawaga at pagmamahal sa amin. Huwag po kayong magsawang kami ay mahalin at unawain. Sa aking mga kaklase, congratulations! Sa awang na ito, tayo ay mabibigyan ng pagkilala ang katunayang ating matatagdag, ang magpapatibay na tayo ay handa na sa panibagong antas sa ating pag-aawan. Maraming salamat po at magsiwag tayo sa araw